ipakasalitaan ni Jubiga Napoluan, dusa, sa gudahit nga rutisuran. Dear Manong Nemi, day off ko iti day nga aldaw akas DH dito Hong Kong Manong Nemi. Nayadayo hak kininanang. Kininanang ko na nilang nanang tinariingak. Awan tatang ko, awan kabsat ko, awan lulang ko, awan lulong ko. Ken, dagiti kakabagyan mi, taglawlaw. Naggraduara ko niti high school, Manong Nemi, imo na pala hindi ka nagtrabaho akas waitress, di ko sales lady, hindi ko servidura. Naging ka, Manong Nemi, na amok ni Nestor, inaram na, ken kaputa, iba't patag kumat Manong Nemi, sinong batak. Kahit agayan-ayat kami, sakbay nga imayak dito Hong Kong, tinak kumakayat apalubusan. Tamang kano, no ti long distance relationship LDR, ken isot pa kaalaan ti sina-sina. Kunak ba't idi ken kuana, kas iti kunan ni Liubi bagawisan dagyo, talek laeng iti tunggal maysa ti kasapulan. Kadag iti LDR ko ang talek ken Nestor. Kasta ko mamat ti panagtalek mo kanya. Samo ko masayangan tinapudno panagayat ko. Kinunak idi Manong Nemi, kada di panagpinakaon, panagpakadak ken kuana, apa naging narakop mi nga panakaraman ko kada iti bara ti bibig na. Laglagi pagtulay ta. Ornungim ti bara da iti bibig mo. Tayin to nagbakasyon ha. Mariknak to amin da ita nga bara. Hamo iti sa bali nga babae data bara da iti bibig mo. Di ba nagpinakada mimit kaninanang Manong Nemi na irot nga arakop kat nagsangit isura. Ang mga luwad palo ipabalon nyo kanyak nanang. Anak, gabo nga minitirigat. Ken gapo iti dayjay nga dakes nga amam. Dayta kay manen nanang, dayta kay manen. So nagsangit kayo kapag umadayo ak apilit. Tano hanat ako mga binaybayan ni tatang, at pa nakikita. Tiyak pakit ambot nagan na, tadi mo ibaga. Anang, ananos lang. Gananat ka, di pa paano anak. Gananat ka, hindi mo liplipatan ni Apo Diyos. Adalat ako makin kalatan ni Apo Diyos. Kasi sino ba timabati nga Diyos kada kayo, no? Adalat kanya. Ano ni anak ko na yan? God is everywhere. Kung na tayo, gabot na makikita na tayo, ori sa dinumantiyan tayo. Hante nga malimang ni Sula. Iso nga, makita na amin nga aramid tunggal na isa. Awang pagdanagan nyo nanang, agagagatak, agsisingpetak, kan sa angnak, umabit ka ni Apo Diyos. Kastamat kumakadatay. Dito ay Hong Kong, Manong Nemi, adungot nagitipatag na Pinay, nga nagbalin nga gagayem ko, Manong Nemi, ano kasta nga, ag day off kami, kikita kami, ag chismis kami, agmamaritas kami. Kaya, ag-iinustorya kami siyempre. Kasi kakit inustorya kadakwada. Nga awan tinaringak nga ama, tabi na ibayan na kami, tijak pa nakikita nga tatang ko. Anusan na ninanang ko. Saan na kami na ibayan ni nanang ko? Numampay, dinak kinabailan nga pinag-college. Mga bali, wari saan ka nag-college, tinasken, kata agtrabaho dito Hong Kong, baka igamak iti dolyar, Hong Kong dollar, ken ada ipawit ko kinanang ko, ornongan na, ornong akbet ditoy, kata tunong kuan, balay, ito mo na nga, priority mi. Ada balay mi, ang yung takunadan, marmar po. Kahit ko ti makapagbalay, nga no makitam kitnoy, katas Hong Kong kunadan to. Yan, ken may kakti na siya at nga kasasadi nanang, dahil ito nagsalog ti pigsana, mabalinggon to matibang sweldo, iti mga sikaso ken kuana, no, ada trabaho, siya ti mga sikaso ken kuana, no, masapol mong trabaho, so
at madan tutandanak nagbaling nga caregiver na di na siya. Adan kayo na ayat ko, Nestor tinagan na may isang construction worker. Agur urnong met, akas pa nagurunong ko. Tanakos ka sa nalaing, numalpas ton di balay mi, kadatapay sa baling urnong ko, di mabalimin ton tagasawa. Hanggang to namang ipapatak ti balay na ta, adan tumat balay minta, na di balay ko, balay mi kinanang, balay min tumat ang kinina story. Kasta mat istoryak kada kuwada manong nemit istoryada ma adda asawa dan, nagbabae ka no, nilakay da, han ka no natuloy di balay da, kabuta dinamat inggatang ti materialas di kiti papawit na nga kwarta, tapi nag-chicks na. Adda mat kita mga istorya, adda impatulod nilakay ko nga balay, isuday ka nung ti balay mi, ngayon balay mat gahan ti karuba mi. Sadan to ang kakatawa, isa kong to kakatawa. Dumang istorya. Numalpas to rin ang aldawan, siyempre, kawit kam tumatang nga iti employer mi, trabawon to wali na makalawas. Pagbindasan naman, nung naimikat na siya, nagiti employer ko, kit saan nagamarigatan numampay, dire-diretso to trabaho nga no. Sa kalag tugawon numangang ka. Kaya oray merienda ka, nakatakder ka. Hirap rapin tag merienda. Naman ang anot, kita nairuama ko na ta, hindi damdamok akit, darigat. Nagsibod ta may kawa ka. Hindi pagpindasan naman, nung name ka ta cellphone, makapag-video call kami kininanang, makapag-video call kami kini Nestor. Naging ka, nung naming iti maysa, ngaldaw, day off ko manin, agi-istorya manin, di kita kakaduwak ang dada nakita nga, nag-friend request iti cellphone ko. Kinitak tinagan na, Bobby Gutierrez. Kanagnagan na di singer. Naling nga kumanta. Baka singer mo dato. Gutierrez. Joby Gutierrez ang tinagan ko. Hindi kinitak ti profile na anong name Gwapo. Wow. Gwapo. Hindi umasadag na anong name ni Lisa. Ano yata? Hamumat ng ideng-deng sa storya mi. Gabo kaming kadatang nga gwapo. Nag-friend request nga rin kanya na panag di profile na kinigtak ti picture na kanya. Gwapo. Gutierrez. Di ba Gutierrez ka? When? Dapat pagkakaingasan nyo. Ano? Dapat pagkakaingasan nyo. Di kita mata. O. Kaman. Aman! Kung mag-asawa kayo, bagay kayo. Anyway, iwol na name at dalakay nga kapiniture na. Sino nga talaga ang lakay? Kita ma, takapsyon na. Nag-birthday sa. Happy birthday, tatang. Ama na. May pagkastat lang na. Sino? Ti ama na. Nakutong. Sila masaksakit ko naman. Sila masakit. Inaccept ko na. Inaccept ko. Madamdaman nagringin. Nag-hi. Nag-hello Ahmed. Siyempre, di messenger. Di ba, nagringin. Rinisib ko mano. Hello? Hello? Joby? Uwan siya. Siya mo ni. Amo ka? Gabot malaksid no ang uso tinaga mo. Ngayon kabil mo account mo. Saman. Bobby.
Apay nga kapilyeto ta. Sa bagay, adumat ka diyan, kita handag kapin ano, ang kapilyeto. Agkapilyeto kaputa. Agkapsat ta. Agkapsat ta? Awang kapsat ko. Awang ti amak. Ninanang kulat na ringak. Nga awan ti amak. Awan kapsat ko. Saan ka nga busy? Day off ko ita. So, ada ka dita Hong Kong. Owen, kasi nung nagkapsat ta. Kasi nung nagkapsat ta. Kinapudno na, nagasidag pa iti pa nag-birthday ta. April 22 keng ka, di ba? Owen, April 18 kanyak. Same nga tawen. Inaunak lang ti upat nga tawen. Ay, upat nga tawen. Upat nga aldaw. Kasano ko mga agkapsat ta? Nitatang mo, kinitatang ko. May mesa. Ti istorya ni nanang mo, binaybayan na kayo ni tatang? Kuhin. Basta kanulatan pimanaw, ng saan nga naggaw-awid. Sigun ti istorya ni tatang. Pinagrapit na ti duwang babae. Ngem, ninanang mo ting kasar na. Yung kaputa, nagbidot ting kasar na. Kaya kaya't nabat lang ninanang ko. Iso nga. Ninanang ko ti kinadan nana. Ngadadan puot ko. Adan itatang ko. Adan ninanang ko. Nagasgasat kang harot kami siyak. When? Sorry ading ko. No nagasgasat ka. Nagasgasat akim si ka. Tada na riingak na ama kinina. Iso na lang ta. Kaslagbad pa ta. Ta. Ililaman titawan ko. Pimanaw ni nanang ko. Masimurot sa baling ang lalaki. Iso nga. Nagbalinakmet nga. Awan inana. No sika, awan amam, siyak, awan inak. Numampay, nariingak nga desona. Ngayong pinanawan lakmet lang. Pinadas idi, hinitata nga pasublin sunang, saan na nakinayat. Iso nga ni tatang. Iso tinakamot panagbiag mi. Nagraduara kiti high school, saan ako nga nag-college. Gapot na nagsakit ni tatang. Sakit nga. Awang mati, kwarta, nga pagpaagas na. Simari ka kiti construction. Construction worker kita. At dapat pangkip ko kumamot nga gabrod, ngem saan ko mapanahon ni tatang? Tawan ka doha na. No kinitam, nagati picture mo yung nag-birthday. Masaksakit ni tatang. Nga dahil nga sakit na. Isot poon, ti panag panakabulsek na. Bulsek ni tatang mo. Tatang tanga doha. So, maglagay makasya tilangan na. Iti picture. Chubi. Kaya ni tatang ti dumawat iti pamakawan niyo. Nanglaro na kay nanang mo.
Nga kadagitoy, nga kastuyan tinagbanagan ni tatang. Hindi ba ilang ma'am amiris na nga isunak at madusdusa. Dusa, ti kayat asawen tilaklak aman na. Gabuti pa ng baybay anak ada kayo. Ti pa ng pili na iti inak, nga isumat tinang baybay kada kami. Pakawanin nak ading ko. No jak man na ipaay, ti pamateg ti may sakap sa. Kadagito mo't palagi nagamamuta. Ken pakawalam ko nga ni tatang ta. Gabuti pa ng baybay anak kada kayo. Kininanan mo. Awan ti makunak, awan ti maisaw, awan ti maibagak. Nanong. Sa bagay, naumat ka di mariknak agura para kay ni tatang. Ngem no kasta nga malagip ni nanang, tumuknot sa dilangit ti gura ni nanang. Sila dagpakadaak, nga magtrabaho dito abroad, dahil tinaudi ka pa nakalagip na. Ngano saan kumangamin, nga nagbalin nga managbaybay ni tatang. Sami kumamit nga narig na tirigat. Ngam ko na kininanang ko. Saan nyo kumang itultuloy na nga gurayo kinitatang. Italag tayong kinahapod Diyos di amin. Gusto. Kinahapod Diyos tinakaam mo nga mga dus-dus sa kinitatang. Gabuti kasi siya nga ramin na. Dadya lang panang panaw kada kayo ni nanang mo. May sanday dyan nga dusa. Karma ako nada. At dabi na ibayaan na nga pamilya na. Kaya dadya sinang patan na. Binaybayan naman ni tatang. Waling nga narik na naman. Tirik nami. Kininanang nga binaybayan na. Rik na ti mabaybayan. Diyan ang baybay narik na naman tinabaybayan. Buhay natin ko. Sa dinong kamintayan nyo. Imbaga naman ng name nakadadayo kay kayam. Buhay. So nga, kaya't kuma ni tatang tagsubli kada kayo. Ngem, kasi yung matan tinapasamag kang kuhanan. Nagbulsik. Ka nasaksakit. Kinid daw ni tatang nga sapulan ka. O nasapulan kayo. Iti Facebook, nakitak tinagan mo. Hindi pakitak kinitatang no iso, yung tinamat gaya makita. Yung kunahan lang ang padpadasam nata. Barbareng, no iso dayo tatikapsat mo kunahan. So nga nagparinder ko na sakyan ka. Kalagyaman at tadagos mo inaccept. Kinita kami ti profile mo. Ti saludsod no apa yung agkapkapilya do ta. Kaya awam mo mo kapsat ko. Aking ka nga, timawag ka. Mapakawan mo ka din ni tatang. Manong babi, kas na kunakken ka, nga awam mo timariknak nga gurak ken kwa. Ngajagmat pinabasol, o napapabasulan. Awan ti pagdanagam kanyak, ngayon ni nanang ko. Jakla mo, lumapakawan na ni tatang. Tulungan na kam kuma, ng mga lukoy kinanang mo. Tapno, makalin ni tatang tikastapan na katusdusan. Siguro, no mapakawanin ni nanang mo ni tatang, saan ang agri ka takas dyan? Nang naroon ano, makapagkinaawatan damanin.
Anong naimidya ka mo, norubeng nga maamuan ni nanang dito. Tumukno lagi tigura na kanya. No ibagak to keng kuha nga pakawanan ni tatang. Gabuto talaga nga madlaw ko talaga. Tunggal adda pagrigata ni nanang awan sa bahali nga pabasulan na no saan nga ni tatang. Dinoblek manong naming alinoktan ti profile ni Bobby. Kad napanag ka na di pa nag-birthday ni tatang. Sugayam da ito ti amak. Sugayam da ito nga tatang tinangipaidam ti pamatig ti may nga. Dusa. Tikas ito nga lang nga ni tatang manong naming at husto. Dusa. Tilaklag amin na. Madusdusa. Gabo siguro tasaan ko nga haan nga mauray ni nanang titawag ko tatunggal day off ko manong naming kat nakabaybay kam no kang sasalita. Video call kami. Isun titimawag. Anak, nakabisbisi talinyam. Another call kung kunana. Sino kinasasalita may tinapaot? Hindi ka dinastor? May boyfriend mo? Sa baling nga lalaki na. Anak, saan mo kumatultulad din ti amam? Nang awan tinas ka nga pong tutyo. Apa nga pagripitan ti duwa lalaki? Nanang, kasi naramid ti amam. Duwa kami nga babae. Sekbanting kasar na, ngem da babae na ti. Kinaden nana, ngem madayuda. Nanang, saan ka din nga marigatan no kasi tangang pungtot kayo? Naragsan di barokong ko. Ikatan yun tigura yung kinitatang. Ana? Apa ko mga ibaga ikatag... Tintupulos maikatigurak iti dahil dyan nga amam. Ibagpagapuyo ko makanya. Nga anak yun. Huwag ko nga man. Jupi. Ita mo ang pala nga ken kada ita? E dito nung pagsalitaan tayo may pagkip kinitatang mo kita anawaan na. Ita. Anang. Agkalma kayo kumalatang. Agkalma kayo. Kagura na kayo na Apo Diyos, no? Saan yung kapukahon tigura yung kinitatang? Ay, dulamin. Siya ti kakasyan na Apo Diyos. Gabot sa siya nga rin tinabaybayaan. Siya tinang baling nga nakakaasi. Data tinagbaling nga nakakaasi. Ilun lunod yung ka din ni tatang. Anang ilun lunod gimagam? May bagbagayo ka din, sapay ko mo, talak amon tumit, timpalak amo kanya. Kaslakan da reta. Haan na. Jadi kanta kit sapay ko mo, tas amo malak am, timpalak amo kanya. Ngayon may bagbagayo ka din nga, lak amon met, timpalak amo kanya. Pasaray. Ibagbagayo ka din nga, madusa ka, kung kunayo kang kuwanan. Rumping unay nga madusa tikas kang kuwana. Dusahin na po Diyos. Nanang, ikatan yung tigura yung kang kuwana. Husto ti kunayo. Dusahin na po Diyos. Italek yung kanya po Diyos ti amin. Mabaling ka di? Nagurek ka. Abi ka stumatan di bagbagam. Ha? Nagkita kayo kading nitatang mo? Kasano ko mga nagkita kayo kada ka dita Hong Kong? Wano, timawag ka di ka? Namuan na ka? Namuan na ka dito? Messenger mo, Facebook account mo, nag-friend request, in-accept mo? Iso ka dito kinasasalita mitay? Saan nga isunanan? Sa bali nga lalaki. Ngam saan ko hanubyo? Nilang nasto tinubyo. Ngam tira ka sa salita kita nga nakabaybayag. Kabsat ko.
Kabsat mo. Kabsat ko, iti ama. Inistorya na kanyak nanang nga gusto ti kunayo. Pinagrapit na ti duwa nga babae. Sika ken ti ina ni Bobby. Imun una nga naipas nga ni Bobby. April 18 ken kuana. Idin to April 22. Sika man ti kasar na. Nga madada kinaikayat na ti ina ni Bobby. Ket imatayuta. Nanang, masaksakit ni tatang. Ken may isan nga bulsay. Gunggunana. Naragsak ka kadi. Nga magunggunaan. Iti madi. Tinang baybaya ka nata. Kahit na ti dumawat ti pamakawan mo. Tsak tupulos mapakawan. Nanang, no nagbalin man idi nga dakes ni tatang. Kayat yung kadi nga takay maten, tagbalin nga dakes. Laglagapin nyo. Nga basol ti had na amot mamakawan. No saan mo amo nga pakawan ni tatang, di nakamot mapakawan ni Apo Diyos. Madusdusa ni tatang. Siguro, mapukaw tundata, sumarding tun ti pa nakadusan. No amo yun napakawan ni Son. Nanang agbalin ka kung mga latangan na siya. Akas iti, imulayo iti panunod ko. Nagbalin na ka na siya at iti patak na tao. Ipagpagapuyo ko ma, kanyak. Kit, iregregay nyo, tigura yung kenkwana. Pakawanan nyo ko ma, ni tatang. Nabayag itayan manong naming analpas ti panagsarita mi kininanan. Iti tumawag manin ni Bobby. Hello, Juby. Manong Bobby. Nagsarita kaming kininanan. Naipagpakaasyak kan kuwanan nga pakawanan na ni tatang. Nasiyat no kasta. Mabaling ka din nga maalat sa cellphone number na. Ito cellphone na latanti, pangtawagan ken kuana. Pangtawagan mi kinitatang ken kuana. Sige, ited ko. Siyak nga tanti kararagsakan nga anak. No ninanang mo kat mapakawanan ni tatang. Kalpasan ti talong aldaw manon name. Siya akong titimawag kininanang orisang ko nga day off. Dadaman time ko manong name. Hello? Anak, pag timawag ka sa mga day off. Anda ka di ba na Jesse? Di lang ka di pala tinawagan ni nanang, ni tatang? Nang ulitek. Nagsarita ka din ni tatang? Timawag ni Bobby. Kinibagan ng iso. Kinibagan ng agsarita kami. Kinitatang yun. Diyak na yan. Im-black ko. Taapay mo takasta. Diyak kadigmat ko na kada kayong ipagpagapuyo lang ko makanyak. Anak. Dakay mat itan dakas. Kaya tyo kadingan dakay matan iti madusa. Nanang dakay matlantag ko na nga madusdusa ni tatang. Kaya tapno may katindeta nga dusa. Pakawanan yun. Tanong saan nyo mapakawan? Dakay mat isublat ni Apo Diyos nga dusain.
Anyat kahit yung aramidan na kin ka. Bulsa na mabulsa ka kan kamet. Kaya mo kadi nga agpadpada kay kinitaatan nga bulsa. Anak, please nanang, please. No saan nyo mapakawan ni tatang ko? Kay kahit kung talinaed, agnanayon ito Hong Kong. Ano ta ko nam? Anak, tatang ko isuna nanang. Alawan, hangka agkapkapinan. Ngam siya, amak isuna. Pero biglaing yung sakit ko. No gurahin yung isuna. Kasi siya pa yun, anak, siya, anak yun, kat gurgurahin nyo. Anak, nanang nakapinpintas arik naen, no awanin tigura amarik nayo, no amuyo ti makawan. Tinalpas kat talpasan. Ayan tangi kat kahit na tagbabawi, kahit na tagpakawan. Sige nanang, kahit kayat ko nga na kayo mismo, iti tumawag ka dakwada. Kayat kong i-unblock yung matlaeng, kahit kontakin nyo, takayon ti tumawag nanang. Tumawag tumanin man damdama. Tap numamawak no, aramidan nyo muna saan. Idi baliwak ti tumawag kininanang manong busy. Diyos ko, bakag salsalita dan. Idi timawag ak manong name ti cellphone number ni Bobby saan nga messenger tinang tawag ak yang kuana. Busy. Madamadan nagsasalita. Diyos ko, sabi ko nga. Kadag pa yung sumanong. Hindi saan nga busy, tilinya ni nanang tinawagan. Nanang, nalpasan? Nalpasan, anak. Nalpasan. Inyat dalgon ti pamakawan ko, kinitatang mo. Nagyamanak nang, nagyamanak. Kayat ko. Nga nato yung umay nga tawan nga panagbakasyon ko. Agkikita tayo to amin. Kahit na kanot yung umay dito eh. Kanant ko na yun. Damagag to pa kini. Joby ko na. Kawan, yung minton ka ano. Tun ka numay nga bulan. Nagmayat ko man no. Magbakasyon akmiten. Nanang kastoy. Yung tun adadadan. Agbibidyo call tayo to ha. Alawan anak. Nanong name sampay nga napasamak ng nakaragragsakak. Nakaragragsakak kat naglaho digiti padak nga DH idi agtitipon ka manen manong. Uy, isang sangin tiragsak mo ta, Joby. Nasaraka ko ni tatang ko. Nakasaritak pa yung suna. Kahit agkikita tanto kininanang ko, into no may bulan. Ano nga tano, kidawa kini among ko ta, kag-emergency bakasyonan. Mayat, no lagi di ta kwa. Adamat isukat mo, sigud ka, kasukat mo. Kumita ka kadagiti naka-istambay. Tata ka din ako, da, nagsalutsot ka. Kadanyan nga swerte, manong. Anda, kalep-lepas ti kontrata na kayat na kumanta, gawin ng kasla kayat na tag-istambay pa ila ang taado na kitay extra no ka nga mangala ka na kitay pag-trabakuan na. Kaya nagyamyaman nagmanong ta pinalubusan tak dagiti amok ket napasamak nga rod ti panagkikita mi amin. Ni tatang manong nemi inaragop ko tinairot tatang anak pagkuwanin na napas ka na pinakawan datang di pala nagsalita ta. Tang numaagasan kayo siguro posible mat nagsubli ti panakakita yo kasta ti kunada kuna ti doktor ating ko kuna ni Bobby. Sige, pag tinulungan ta. Agaman na kading. Pag tinulungan ta nga paagasan ni tatang, tabarbaring no, agsubli ti dati, gwapo na, kas kinagwapong. Kinanungan met manong nami ni nanang. Ket pinaagasan mi ngarod ni tatang, manong nami,
Aking nga hindi maagasan. Ket ko nati doktor nga posible nga agsublin tumitlaeng tiya. Biyaga dagiti matalo. Pinakita mi nga diti pang dagiti espesyalista iti mata manong nemi ket nangaramid dati pamuspusan tapno mabiyag dagiti urak. Ket nabiyag manong ket kunana. Makakita ako ng anak ko. Joby, datang, Bobby, datang, ken Esther, makakita ka manin. Paul, Puldo, Puldo. Ken sabi ko man, tagtultuloy nga, agsubliti, dati nga riknam. Nagayatak ko man ito sa bali, nung napukaw ko ma, tiriknak ka, Paul. Sika lang amin, agal-alangan ta puso, siyakting kasar mo, sasabalit din na dinadusakan. Yung paglaki din, tanasyad, digiti anak ta, anak mo, kan anak ko, anak ta. Isudat nagtinulong tapno. Inaramat ni Apo Diyos, digiti anak ta tapno. Makapagsinumyanan ta. Nanang, tatang, da kaming ngagkap sa tikararagsakan nga anak, gabutan nakapagkinaawatan kayo matlaeng, balbaliw din na kayo. Katne, into nag-asawa kami kini Nestor, kaya nag-asawa mat ni Manong Bobby, ay wanan yun to. Di kita po ko yun. Nagsubliak maglang iti Hong Kong manong naming tuloy ko, aging ka, hindi agpurguda kon manong naming napindas meten ti balay mi. Kat syempre, naragsak kami agsipod na naragsak datatang kininanang, dito'y nga nagyan ni Bobby nga nagtrabaho. Kat nag-asawa kami meten kininesto. Si Mina kami ti balay, imabay kami, iti agasawa meten ni Manong Bobby, iti matlayang nagkakaroba kami matlayang Manong Nemi. Tapno alisto, nga umakaromal latiyo dikit naganak kada kami, nga umay mga iwan, mga ayam kadikit apu ko da kada kami. Sagtatalo kami kini Manong Bobby, iti anak Manong Nemi. Dito nga ron ti pagkasalita, thank you tilaing mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsent ka, ti detalyena, kaya tagyaman na kitilaing mo nga nang ibasa kit sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyan. Ito nga tagyaman nga pagaya mo, Juby. Thank you, Juby. Thank you mat kadagiti nagbuyan. Thank you kada kayo. Yeah. Kas na ko nakitay nga adda na patig nga papanan tayo. Ngan Lord President, reiterating the request for an undated list of senior citizens, whether BASCA member or non-member, following the format. Tararara, reiterating. Pasit pa ito nag-submit. Ngamin. Ayan. Thank you, kadagdag buyan.